Oh, Andres, at ang abalay na eh. Tao po! Tao po! Tanik. Tanik. Idol, magtad kami ito ka, bagas. Bagla dati lutuan. Kape, asukar, noodles, sardinas, pabalnatan. Pabalnatan, pasensya ka naman 2 by tao. Maminsan taon. Yung sa balang abalay, Andres. Yatay. Sakaw. Andres, idita Santa Barbara Mangteg. Boy, ato ti babalay dyan ka, di gripo. Misay, ipakakilan dito aja eh. Kesurutan, baru may kanta mag. Puntan, turun ka sudah. Okay. Lang na. Tao po. Tao po. Ni, maglayusin. Ang tao. Oh no. Tao po. Manong, tao po. Mangteg kami man ti ayuda. Mano kayo, Toy? Mano mga pamilya ti may isang balay? Ay, 2 kayo lang? 2. Sige, Manong. Hindi ba tanggal? Pang-sisiyang daw lalaki. Thank you po. Salamat po. Salamat po. Bye guys. Hi, kamay. Hi guys. Ito talaga kalpupam. Ikaw. Nga? Ikaw. Nagtagtag kami ng mga dibangan ng mga barangay. Sige po. Nay, utang kayo bagas na. Tayo nga. Hey, baka kung pilitan na yun. Ano po kami pwede sa bahay ng barangay kami? Awan na sawa na tayo doon. Matawa ba yun? Ay kuya, pwede ka magpatubang. Sige. Ay, alay sa picture mo na. Picture tayo. Picture. Picture. Ayan, baka kapansin kayo. Halika na, tara na. Tomorrow ko yun. Thank you po. Kasi ka baka kanina. Baka nang indus ka na. Ayaw mo sabay. Ay, patingin niya. Ba, ako. Ang taka. Hindi na lang. Manawakan na eh. Susunod na lang pag may kong kami. Madar. Nabintay. Sige. Mantag kami pa namin sa bali ng barangay. Okay lang po. Sana all namimigay. Awalay, boss. Nagkikabit kami pa di bangin. Gusto ba rin to? Sige. Nakalive ba yan? Nanonood nga po. Boy. Ganap ko lang eh. Balik po kayo Sige po. Kaya gala kay sticker. Opo, sunod po. Wala pa kaming pagpagawa. Tong. Alalam tilikod ko Bye guys. Mayat. Kamulang, kumulabate. Thank you. Hey. Sa baro na eh. Diba nag-video pag limag-video? Ano ba din eh? Walang. Tagdagan nun ano pa. Sahod naman. Hindi naman sahod. Maads na. Alam naman sahod. Babayin naman natin pa. Grasya. Hindi pa rin malaki.